Magandang gabi sa inyong muli mga kaibigan at mga pastors, mga followers. Nandito na naman muli ang inyong lingkod upang ipagpatuloy natin ang topic natin na may kinalaman sa A Different Fasting of Christ. Part 5 na po tayo. Maaaring nagtataka kayo na medyo humahaba ang ating topic sa fasting na ito. Pero sigurado po na kasi maraming mga pastors din natin na masyadong involved sa mga fasting. Pero mas gusto ko po sanang talagang talakayin natin yung tinatawag na fasting na ginagawa ni Jesus Christ na kung saan ay very effective sa mga prayers ni Christ at saka talagang sinasagot na 100%. Kasi sa katotohanan lang mga kapatid, no? Kadalasan pagka nagkakaroon tayo ng mga patutuo or let's say testimony regarding sa mga ginawa sa atin ng Diyos, especially ang mga sagot ng Diyos sa ating mga panalangin, normally ang nangyayari kasi sa atin pagka tumayo tayo sa pulpit at nagkwento tayo ng mga bagay na mga sinagot ng Diyos sa ating prayer, para bagang lagi kang sinasagot ng Diyos. Pero sa totoo lang, marami tayong karanasan na kahit anong sekta ka pa ng relihiyon, ay sigurado kung yung mga mahal mo sa buhay ay pinagdadasal mo na gumaling o kaya wag mamatay, pero namatay din. Yung pinagdasal mo na gumaling sa sakit, hindi rin naman gumaling. Okay, so yung tinatawag na mga panalangin na iyong hinihingi sa Diyos ay hindi rin naibigay. Pero kadalasan, pag nagkwento tayo dun sa pulpito, laging yung may sagot na oo ang Diyos ang sinasabi mo. Marami nagkwento dyan ng mga ganong karanasan. Pero pag may mga malalaking problema din, di sana sila yun na lang yung tinatawag natin para siguradong oo ang sagot. Kung totoo nga na lagi siyang sinasagot ng Diyos. Nangyari hindi rin niya kinikwento na, alam nyo kapatid, nung may pinagdasal ako, namatay. Hindi natin kinikwento yun. Bakit? Nahiya ka? Mga kapatid, nung ako'y nagdasal doon sa isang may sakit hindi gumagaling hanggang ngayon hindi pa rin gumagaling Hindi natin kinikwento yun. Bakit? Nahihiya tayo? Kulang ba yung fasting natin? O dapat pang mag-fasting para mangyari yun? Kaya lang, sabi nga ng banal na kasulatan, ito yung fasting na pinili nga ng Diyos, yung Isaiah chapter 58, na nasabi nga doon, ulit ko sa inyo, na kapag ito'y ginawa mo, sabi ng Panginoon, kapag ikaw ay nanalangin, pakikinggan agad kita. Okay, so, kaya si Christ, kaya ako dinidiscuss sa inyo ang the different fasting of Jesus Christ, kasi wala siyang prayer na hindi sinagot ng oo. Ganon din. Kahit na hindi si Christ, yung mga alagad niya sa Book of Acts, yung kanilang mga panalangin, may nangyayari talagang positibo. Kumisan, sasabihin natin, we are apostolic church. Pero paano tayo naging apostolic? Apostolic tayo sa teachings, apostolic tayo sa system, apostolic tayo sa miracles. Saan? Okay, so, dapat maliwanagan yan kung anong klaseng apostolic tayo. Okay, so marami nag-claim na apostolic sila, pero sa totoo lang, saan? Paano naging apostolic? Okay, so yan ang mga dapat na tinatalakay. Actually, kagabi ay meron ako naikausap na isang pastor na marami siyang tanong na hindi nga siya nakukontento sa mga katuruan natin. At ang pangyayari pa nga noon, sabi niya, pare-pareho lang sila ng sagot, pero hindi rin nila masagot yung mga tanong ko. Kaya ako yung kanilang hinanap, at medyo naibahan siya sa mga sagot ko. At awa naman ng Diyos, hindi na siya hindi na siya nakapag-resist. Dahil na mas lalo siyang, sa awa naman ng Diyos, lalo siyang naliwanagan sa mga sinasabi ko. Alam mo, sabi niya sa akin, alam mo, Pastor Joe, yung mga sagot mo, hindi ko naasahang pwede palang sagutin ng ganyan. Okay? So, kaya nga itong ating YouTube channel na ito, huwag po ninyong asahan na
na sasagot ako ng kung ano yung mga ordinaryong pinagsasabi lang natin. Kinakailangan dumaan sa proper research, sa malalim na pag-aaral ng salita ng Diyos. Hindi lang yun. Kinakailangan pati ang ugnayan natin sa Diyos ay talagang malalim. Okay? So, madali lang naman mag-claim na nasa Panginoon tayo eh. Madali yun eh. Kahit sino siguro pwede magsabing nasa Panginoon siya. Kahit anong sekta ng relihiyon. Pero may tanong si Moses dito eh. Bago siya bumaba papunta sa Egypt, sabi niya, Panginoon, sabi niya, anong katunayan na ako'y talagang sinugo mo? Pag binasa niyo sa Exodus chapter 3, nagtanong si Moses doon, anong katunayan na sinugo mo ako? Anong sabi ng Panginoon sa kanya? Ano ba yung hawak mo? Baston po. So ibato mo yan sa lupa. So naging ahas. Sabi niya ng Panginoon, sige, damputin mo sa buntot. Ano pa? Yung iyong kamay, ipasok mo dyan sa sinapupunan mo. Nung nilabas niya, nagkaroon ng ketong. Nung ipasok mo ulit, sabi ng Panginoon, paglabas noon, magaling ulit. Ano sabi sa kanya ng Panginoon? Kung naintindihan natin yung meaning na sinabi ng Panginoon dito, kung sa unang tanda, hindi sila maniwala, sa pangalawang tanda, maniniwala na sila. So ano kinalaman noon? Magandang usapin yan mga kapatid. Pero balikan natin ng ating topic. Okay. So, ito yung fasting na ginawa ni Christ. So, nakaraan ay ating pinag-usapan yung sinabi niya dito sa Luke chapter 4. Okay, so napag-aralan na natin yung tinatawag na sa Luke chapter 4 na sabi niya dito is the Spirit of the Lord is on me because He has anointed me to preach the good news to the poor. So napag-usapan na natin yan, chapter 4 verse 18. So next verse ay He sent me to proclaim freedom for the prisoners. Pinadala niya ako. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners. Proclamation of freedom. Actually, may issue dito. Pag tinignan natin ang King James Version, bago sinabi dito yung He has sent me to proclaim freedom for the prisoners, sa King James Version may nakasingit na ganito. He has sent me to heal the brokenhearted. Halos lahat ng Bible versions wala nung to heal the brokenhearted. Pero pag-uusapan natin yan next time. Kung bakit may mga salita na hindi nagkapare-pareho ang iba't ibang versions ng Bible. Ang question dito bakit sa ilang version, wala yung salitang to heal the broken-hearted? Bakit? Okay, so Ryan Martinez, good evening. Good evening din sa iyo, Ryan, at mabuti at nandiyan ka. So, kung tutusin, ang pinag-usapan natin last time, to preach the good news to the poor. Ang ginawa ni Christ ay hindi lang just basta nag-preach. Talagang ipinaramdam niya sa mga mahihirap or He let them experience the good news para sa mga poor. Ibig sabihin, kahit mahirap ka, hindi lang sa nagsasalita si Christ ng mga preaching or nagsisermon, kundi ipinaranas niya sa mga mahihirap ang malaking pag-asa, okay? O the great hope na kapag ikaw isang mahirap at nasa iyong Panginoon, hindi ka talagang magugutuman. So, hindi lang ito basta preaching, hindi lang ito basta sermon, hindi pinakita ni Christ, you have also to experience the good news, the gospel to the poor. Now, He has sent me to proclaim freedom. Remember, ang ginamit dito is keruzo, meaning proclamation lang. To proclaim freedom for the prisoners. Pero hindi lang naman siya nag-proclaim. Okay, anong ginawa ni Christ? More than that. Kung sinasabi to preach the good news, more than that ang ginawa ni Christ. Kung sinasabi dito to proclaim freedom for the prisoners, more than that. Hindi kita niya yung kanyang mission. So hindi lang ito proclamation ng freedom, actually, He is actually setting us free. So hindi lang basta nangako si Christ, okay, ibigyan kita ng freedom, pero where is freedom hanggat hindi natin na-experience? Ano ang
ano ang importance ng freedom kung hindi naman talaga tayo na set free. Okay? So, balikan natin ang Isaiah chapter 58 na ating pinag-uusapan last time. Okay, so chapter 58 verse 6. Is not this kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice, to untie the cords of the yoke, to set the oppressed free, and break every yoke. Saan ba ginagamit yung yoke? Okay. Ginagamit ang yoke kung kapag ikaw ay marunong mag-araro, ginagamit yung yoke ngayon, nilalagay sa leeg, sa batok ng baka o kalabaw para magsilbing hihila ng pang-araro o hihila ng mga bagay na digulong. Okay, so mabigat yun, mahirap yun para sa isang nakaatang ang yoke. Pero ang sabi dito ay to untie the cords of the yoke, kasi yung yoke dito is also a symbol of slavery. And then sinabi pa rito sa verse 9 ng 58, then you will call and the Lord will answer, you will cry for help and He will say, here I am. Nandun ang pangako ng Diyos na kapag ginawa mo yun, if you do away with the yoke of oppression, with the pointing finger and malicious talk. Okay, so let's go now to the application na ginawa ni Christ. Okay, ano yung mga ginawa ni Christ na he did not only proclaim, okay, freedom, kundi He actually set us free. Una, puntahan natin yung sa Luke chapter dito sa Luke chapter 13. Luke chapter 13 verse 10. On the Sabbath, araw ng Sabbath yun, Raya, Jesus was teaching in one of the synagogues. 11. And a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. When Jesus saw her, nung nakita siya ni Jesus, He called her forward and said to her, Woman, you are set free from your infirmity. Malaya ka na sa iyong kapansanan. Good evening po, Pastor Marilyn de Vera. Good evening din sa'yo. Verse 13. Then, He put His hands on her, and immediately, she straightened up. So, tumuwid na siya. Kasi mukhang nakuba siya ng matagal. And praise God. Indignant, ito nagalit ang mga tao indignant because Jesus had healed on the Sabbath, nagpagaling sa araw ng Sabbath. The synagogue ruler said to the people, sabi niya sa mga tao, there are 6 days for work. So come and be healed on those days, not on Sabbath. Sabi niya kay kumarito kayo, kung gusto niyo mapagaling kayo, wag sa araw ng Sabbath, sabi niya. Kundi sa ibang araw na lang kayo pumunta. Kasi marahil marami nakapila doon kay Christ dahil gusto nilang gumaling sila. The Lord answered him. Sumagot ang Panginoon sa kanya, sa ruler na ito. You hypocrites! Kayong mga mapagpaimbabaw. Ikaw na mapagpaimbabaw. Doesn't each of you on the Sabbath untie his ox or donkey from the stall
and lead it out to give it water? Hindi nyo ba alam na kapag ka ang inyong ox or donkey ay gusto nyong mapainom, hindi ba pinapakawalan nyo sa inaalis nyo sa pagkakatali para makainom siya ng tubig? Verse 16, then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has kept bound, nakatali na kay Satan for 18 long years, but set free on the Sabbath day from what bound her? When he said this, all his opponents were humiliated. But the people were delighted with all the wonderful things he was doing. So, healing on the Sabbath day is something na dapat hindi natin baliwalain. Actually, it is not the Sabbath ang issue dito. Pero ginagawang issue dito ng ruler kasi, bakit? Kasi masyadong lang hinihigpitan ang Sabbath. Now, kung titingnan natin, naalala ko noon, nung ako ay bagong binyagan pa lang noon. Kami ng aking family, araw ng Sabat, ay kumain kami sa restaurant. At nung kami matapos kumain, may lumapit sa amin. Sabi, kapatid, saan kayo kumain? May dala ba kayong baon? Sabi ko, wala po kami dalang baon. Kumain kami sa restaurant. Alam mo, sabi agad sa akin, hindi nyo ba alam, bawal bumili sa araw ng Sabat? So nagtanong ako, kayo po, taga saan kayo? Sabi niya, taga Montalban. Di ba nakarating kayo ngayon dito sa Marikina? Oo. Sabi ko, paano kayo nakarating sa Marikina? Di ba namasahe kayo? Sabi niya, oo. Di ba bumili ka rin ng hindi nga lang yung nakakain ng binili mo. Bumili ka ng serbisyo, hindi ba? Kung hindi nagtrabaho ng araw na Sabato, makarating ka ba rito ng tamang oras? Mabuti na lang nagtrabaho yun. At nakarating ka dito. Ano mo sagot sa akin? Huwag ka na lang maingay. Alam niyo, maraming problema dyan. Kung paano tutuparin ng Sabat. Pero hindi ko sinasabing bawal na ang Sabat. Kaya lang kung paano tutuparin ng Sabat, marami tayong kinukulong dyan. Okay? So, dapat maintindihan nila yan. Mga kapatid. Now, balikan naman natin yung isang pagpapalaya din ni Christ. Okay. Puntahan natin ang John chapter 7. Chapter 7 verse chapter 8 pala ng John. Chapter 8 verse 31. To the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth. So malalaman nyo na ngayon ang katotohanan, and the truth will set you free. Ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Pero ano sabi ni Christ? Ano ba yung katotohanan? Ano sabi ni Christ? I am the way, the truth, and the life. Meaning, if you are in Christ, okay, you are set free. Meaning, yung kanyang mission to proclaim freedom to the prisoners, he was able to set them free by the truth. Kaya kung mapapansin natin, yung yoke, yung nagpapabigat ng pasanin sa mga tao sa because of slavery, alam nyo, napakaraming relihiyon ngayon na maraming tinuturo pero makikita nyo parang slave na sila doon sa relihiyon na yon. Pero nasa ng freedom? Okay? So, Mary and Darling, good evening po. Mary and Darling, thumbs up na. Okay? So, magandang gabi sa inyo. And then, they answered him, verse 33 ng chapter 8 ng John, we are Abraham's descendants,
and have never been slaves of anyone. Hindi kami slaves, hindi naman. Oh, come on. sabi ni Christ. Okay, itong nararamdaman ni Christ. How can you say that we shall be set free? Paano malamang we shall be set free? Ano sabi ni Christ, verse 34? I tell you the truth. Everyone who sins, sino man nagkakasala, is a slave to sin. Alam niya naman ang kasalanan, masyadong nagpapabigat ng buhay yan. 35. Now a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. So if the son sets you free, kung ang anak ay pinalaya kayo, you are free, you will be free indeed. Talagang pinalaya ka ng Panginoon, ng anak ng Diyos. Kung mapapansin natin dito, talagang masasabi natin na yun ang ginawa ni Christ sa kanyang buhay, na kung saan, ayan po, na kung saan ay pinalaya niya talaga ang mga tao mula sa slavery. Okay. Romans chapter 6, verse 15. Ano rin ang sabi? What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? Ibig bang sabihin, sabi dito ni Pablo, dapat ba tayo magkasala dahil wala na tayo sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim na tayo ng bayaya? By no means, sabi ni Pablo. Hindi pa pwedeng ganun. Don't you know that when you offer yourself to someone to obey him as a slave, you are a slave to the one whom you obey. Nagiging slave ka ng isang tao, kanino ka sumusunod. Whether you are a slave to sin, which leads to death. Maring ikaw ay slave na ng sin, which leads to death. Or to obedience, which leads to righteousness. Dalawang klase. Kanino kung maging slave? Verse 17, but thanks be to God, that though you used to be slave to sin, you wholeheartedly obey the form of teaching to which you are entrusted. You have been set free from sin and have become slaves to righteousness. You see? So, kung ating pag-uusapan dito, talagang yung ginawa ni Christ sa ating buhay ay talagang masasabi natin na tayo ay kanyang pinalaya. Hindi lang niya, he did not only just proclaim freedom of the prisoners, but he actually set us free. Ang sabi pa rin sa Galatians chapter 5, verse 1, it is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Ayan, tawag niya dito, yoke of slavery. So, at least nabanggit yung salitang yoke, yoke of slavery. So, balikan natin yung sinasabi sa Isaiah chapter 58. Okay, ang sabi doon, chapter 58 verse 6, it is not this kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke, to set the oppressed free and break every yoke. And sabi sa Galatians chapter 5 verse 1, it is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. So, naging figures of speech siya. So, kung titingnan natin, parang literal, pero actually, when it comes to application, makikita natin na si Paul dito ay ginagamit niya rito ang yoke as a figures of speech. Okay. So, mapapansin natin dito na napakaganda ng ginawa sa atin ni Christ. Okay? Pumabalsa ng good evening, Pastor. Listening here po. Mabuti naman. So, mapapansin natin, balikan natin lahat, makikita natin na ang ating Panginoon ay talagang nag-fasting. Kaya lang iba yung kanyang fasting. Okay? So,
May sinasabi din dito sa Hebrews chapter 2 verse 14, since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, si Christ din na nag-share din sa humanity ng tao, so that by his death, he might destroy him who holds the power of death, that is the devil. 15. And free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. So, makikita natin sa mga talatang ito na yun ang fasting na ginawa ni Christ. Hindi niya ginawa yung tinatawag na, okay, sige, fasting tayo, huwag tayong kumain. 10 days, 7 days, 40 days, kahit na gawin pang 100. Pero hindi mo natutupad yung gustong mangyari talaga ng Diyos na klase ng fasting na kanyang pinili. Kasi yung pinipili natin, yun ito. Pero never na nangako ang Diyos sa fasting na ginagawa mo, kapatid. Ang fasting na pinangakuan ng Diyos na siguradong pakikinggan kita, ito yung fasting ng Diyos sa 58 ng Isaiah. Kaya sabi niya rito, okay, balikan natin ulit. Okay, verse 8. 58 verse 8. Okay, 58 verse 7. 58 verse 7. Is not to share your food with the hungry and to provide the poor wanderer with shelter. When you see the naked, to clothe him and not to turn away from your own flesh and blood. Okay, ano ba ginawa ni Christ? Tinalikuran pa ba niya yung kanyang flesh and blood? Lahi ng Israel. Actually, he sacrificed himself. Hindi lamang sa buong mundo, especially to his own brethren, brothers, kanyang mga kapatid, magulang, mismong bayan ng Israel. Maging sinasabi nga ni Pablo, ako'y Israelita rin. Sabi niya, ibig sabihin by flesh and blood, sa dugo. Sabi ganon. Siya ay isang Israelita. Si Christ din, galing sa lahi ni David. Hindi niya tinalikuran. Kahit na hinatulan na siya ng kamatayan, tinanggap niya lahat yun para sa kanyang kasariling lahi. At ang epekto nga noon, sinasabi ni Pablo, hindi lamang sa kanyang sariling lahi, kundi sa buong mundo ang kanyang kamatayan. Verse 8, then your light will break forth like the dawn, like the dawn. So, sisilang ang iyong liwanag. Kaya sabi ni Christ, He is the light. Siya yung liwanag. And your healing will quickly appear. Then your righteousness will go before you. Kaya nga si Christ, He is our righteous God. And the glory of the Lord will be your rear guard. Actually, hindi lang naging rear guard ni Jesus Christ yung the glory of God. He is actually the manifestation of the glory of God. Kasi yun ang ugali kasi ng kanyang ama. May nagtanong kay sabi ni Philip, show me your father. Ano sabi ni Christ? Hindi mo pa ba ako nakikilala? Ang sino man nakakita sa akin, nakakita sa ama. It is not your physical appearance. It is the character of God that can be seen through Jesus Christ, and that the character of Jesus Christ reflect the character of our God. So bakit hahanapin mo pa yung kanyang ama? Sa ugali na lang, nagre-reflect na mismo yung tunay na ugali ni Kristo. Tunay na ugali ng Diyos. Okay, verse 9, then you will call, and the Lord will answer. You will cry for help, and He will say, here I am. Naalala nyo nung si Kristo ay hinuli na at ipapako na sa krus. Ang daming sundalo na nahuhuli sa kanya. Anong sabi ni Christ sa kanila? Hindi nyo ba alam? Isang tawag ko lang sa Ama.
magpapadala siya ng legions of angels. Kaya lang, sabi niya, kinakailangan matupad ang kasulatan. You see, kaya niyang sabihin yon. Isang tawag ko lang sa aking Ama. He will surely respond and He will surely send legions of angels. Bakit? Sabi kasi dito, yung kanyang fasting na tinuturo ng Diyos, yun ang naging buhay ni Jesus Christ. Kaya walang palpak, walang failure, walang disappointment sa kanyang mga pinagaling, sa kanyang mga ginawa ng kabutihan. Pag sinabi niyang mabubuhay, mabubuhay. Pag sinabing gagaling, gagaling. Ganon din ang kanyang mga alagad. Dahil bakit? Yun ang purpose ng Panginoon. Kaya siya nagkaroon ng disciples. Kasi sa pinakita dito ni Christ na, pagkatapos ko, kayo naman. Iiwan ko kayo, pero gawin ninyo lahat ng mga tinuro ko sa inyo at ituro rin ninyo sa kanila. So, lahat ng pinagaling din nila, walang naging failure. Tell me in the Bible na pinagaling ng mga alagad na hindi gumagaling. Pero sasabihin ko sa iyo, kapatid, na ikaw naglamamalaki na may napagaling ka, piling-pili. Bakit? Hindi lahat din ng pinagdasal mo gumaling. Hindi ko sinasabi ito sa inyo, mga kapatid, dahil sa kaya kong gawin yung ginawa ni Christ. Sa totoo lang, hindi ko kaya lahat yun. Kaya ko lang ito sinasabi to give you the answer kung bakit si Christ 100% ang success when it comes to miracles. Ang kanyang mga alagad, 100% when it comes to miracles. Kaya ko yon? Hindi. Pero bakit ko sinasabi ito? Upang sabihin ko lang sa inyong lahat, mga kapatid, na ang success mo bilang isang Kristiyano, umasa tayo kay Christ. Bakit? Hebrews chapter 12, verse 1. Ano sabi doon? Kaya nga, He is our model. Siya lang ang pwede nating kapitan, wala nang iba. Siya lang kasi ang pwedeng makagawa. Kaya ano sabi niya sa bandang huli? Whatever you ask in my name. Bakit in my name? Kasi yung pangalan niya ang pinakapakinggan dito ng Ama. Yung pangalan niya ang may power. Yung pangalan niya ang may bisa. Bakit? Subukan mong may lumapit sa iyo at nanghihingi ng pera, tapos binanggit mo yun sa taong yon, sabi mo sa kanya, Sir, pwede makahingi ng pera. O bakit? Sino ka ba? Nagbanggit ka ng pangalan, ang binanggit mong pangalan, yung kaaway nung hinihingian mo ng pera. Halimbawa, ang kaaway niya si Pedro. Sir, pinapunta po ako ni Pedro kasi manghihingi po ako ng pera. Kaaway niya si Pedro nung hinihingian mo. Pagbibigyan niya? O kaya, ang ginamit mo pangalan, yung pangalan ng isang sinungaling na tao? O kaya, ginamit mo, Sir, pahingi po ng pera. Panginoon, pahingi po ng pera. Kasi, binulungan po ako ni Judas para makahingi ng pera. Palpak nga si Judas. Ba't siya pakikinggan? You see? Ang gagamitin mong pangalan, yung taong malapit doon sa hiningian mo ng pera. At walang atraso. Kaya nga si Christ walang naging atraso sa kanyang Ama. Lahat na sunod niya. Lahat ginanap niya. Naging masunurin siya hanggang sa kamatayan. Kaya Hebrews chapter 12, verse 1, ang sabi dito, ito. Therefore, verse 1, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, so maliban kay Christ, marami pang mga witnesses na mga talagang, kasi ang chapter 11 ng Hebrews, ito yung mga taong nanampalataya at nakinig sa salita ng Diyos kahit anong mangyari. Hanggang sa mamatay sila, sabi sa Hebrews chapter 11, marami namatay sa kanila na hindi tinanggap yung pangako. But they believe in God. Tiningnan nila ito sa mas malawak, mas malayong kalagayan na hindi man nila matanggap ito sa lupa, ay kanilang iniisip yung langit na bayan na kung saan doon namin matatanggap lahat. And they are all righteous. They are all believers. They all died, sabi nga ng Bible, without receiving the promise. Actually, what they receive here on earth is yung
mga persecution. Ang sabi nga sa Hebrews chapter 11, marami sa kanila, chapter 11, verse 36, chapter 11 ng Hebrews. Some faced jeers and flogging, while still others were chained and put in prison. They were stoned. They were sold. Nilagari in two. Hinati sa dalawa. They went about in sheep skins and goat skins, destitute, persecuted, and mistreated. The world was not worthy of them. They wandered in deserts and mountains and in caves and holes in the grounds. These were all commended for their faith. Yet none of them received what had been promised. Because God had planned something better for us, so that only together with us would they be made perfect. Kaya, si Christ, ang sabi dito, chapter 12 ng Hebrews, verse 1. Therefore, since we are surrounded by such great clouds of witnesses, kung hindi man natin makita si Christ, makausap si Christ, pero marami mga taong sumunod kay Christ na pwede nating malapitan upang makahingi tayo ng mga payo sa mga taong nanindigan sa pananampalataya. We are all surrounded by great clouds of witnesses. Let us throw all everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Verse 2, let us fix our eyes on Jesus. Let us fix our eyes on Jesus. Tititigan mo lang bang ano? Hindi. Ibig sabihin, observe kung anong ginawa lahat ni Christ. Anong naging buhay niya. Let us fix our eyes on Jesus. He is the author and perfecter of our faith. Bakit tinawag na author and perfecter of our faith? Una, dahil kay Christ nagkaroon ng pananampalataya. Kasi sino ba ang object ng iyong pananampalataya? It is only Christ. Hindi itinuro ng Diyos na the object of your faith is yourself. The object of your faith is your father. The object of your faith is yung talino or your galing. The object of your faith is Jesus Christ. Kaya nga, He is the author and the finisher of our faith. Bakit ginamit yung finisher of our faith? Kasi sabi nga sa Romans chapter 3, verse 23, for all have sinned and come short to the glory of God. Lahat tayo kapos. Kahit anong galing natin, kapos tayo. Kaya ko ba? Kaya ang tanong ko, kaya ko bang gawin yung Isaiah chapter 58? No. Kaya nga nandyan ako kay Christ, lumalapit lagi. Bakit? He is the finisher of our faith. Kung hindi man ako makatapos, at lagi akong kinakapos, lagi akong nangihina, lagi akong nagkakasala, nandyan si Christ bilang our Savior. Kaya nga, ganun nga talaga ang kahalagahan nito. Na hindi ko sinasabi kaya ko ito inaaral dahil magaling ako. No. Pinapaliwanag ko lang sa ating lahat. Huwag tayong magyabang. Kung sino man ang, kasi lahat tayo may kakulangan. Kaya nga yung preaching ko last time, sabi ko, we claim to be Christian not because we are bragging that we are, what? Magagaling. We claim to be Christian because we are telling ourselves na we are all weak, that we need Christ. Mahihina tayo, marami tayong kakulangan. Okay, Cherry Bisaya, big here. Okay, magandang gabi rin sa iyo. So, ako bilang mga ngaral sa YouTube na ito, pinapaalala ko lang dito na we should humble ourselves. That depends on the power of God. Kung tayo may nakapagpapagaling, let's give all the glory to God. Purihin ng Diyos. Kung nakapagpabinyag ka ng maraming kaluluwa, give glory to God. Kung marami ka mang napagaling o nakagawa ka ng maraming milagro, maraming blessings ka natatanggap o nakaka-bless ka sa mga tao, always give glory to God. Kasi lahat ng tagumpay na ito, hindi dahil sa lakas natin, lahat ng tagumpay na ito, dahil sa ating Panginoon. Kaya kita niyo sabi sa Hebrews chapter 12, let us pick our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith,
who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, binaliwala niya yung shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart. So let us fix our eyes on Jesus. Sabi nga dito, binaliwala niya yung kahihiyan. Sa verse 2. Sabi dito, who for the joy set before him endured the cross. Yung sufferings, yung torture, yung kahihiyan, scorning its shame. Bakit? Kapag pinako ka sa krus sa mga panahon na yun, talagang pahiyaan yun. Kung si Christ nagpahiya-hiya, nagkalikan tayo ng kaligtasan, wala tayong kaligtasan. Hindi sa nahiya. Baga sa lahat ng taong nagtagumpay, tinapanan lang ang mukha. So you see, para lang tayo maligtas, binaliwala niya ang kahihiyan. Binaliwala niya ang tawa ng tao, pangiinsulto ng tao. Binaliwala niya yun, lahat. Para lang tayo maligtas. Anong sinabi dito sa John chapter 17? Ito yung last verse natin. John chapter 17. Yung kanyang panalangin sa Ama. Ito ang sabi niya. Chapter 17 ng John, verse 15. Verse 14, sabi niya sa kanyang Ama, I have given them your word, and the word has hated them. So, pinagdadasal niya yung kanyang mga alagad. Sabi niya sa kanyang Ama, ibinigay ko na sa kanila ang mga salita, pero ang sanlibutan ay galit sa kanila. Hated them, for they are not of the world anymore. Hindi na sila taga sanlibutan. For they are not of the world anymore than I am of the world. Yan. Bagamat nandito ako sa sanlibutan. 15. My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. Sabi niya, hindi ko sinasabi, Ama ko, na alisin mo sila sa sanlibutan, but to take the care of them, protect them from the evil one. 16. They are not of the world. Hindi na sila taga sanlibutan, even as I am not of it. Kahit ako hindi din taga sanlibutan. Verse 17, sanctify them by the truth. Make them holy. Yung salitang sanctify is make them holy. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Your word is truth. Sabing ganun. 18, as you send me into the world, as you send me, parang kung paanong ako ay pinadala mo sa sanlibutan, I have sent them in the world. You see, ganun ang leadership ni Christ. He was sent to this world not only to preach, but to make disciples. And pagkatapos ng kanyang mission, ang sabi niya, kayo naman ang aking susuliguin. Verse 19, ito mabigat. For them, alang-alang sa kanila, I sanctify myself, that they too may be truly sanctified. Alang-alang sa kanila, I sanctify myself. Meaning, tiniis niyang huwag magkasala. Para nang sa ganon, pati ang kanyang mga alagad, masanctified din. Parang ganito, tiniis niya lahat ng palo. Hindi siya gumanti ng masama. Hindi siya nagmura. Hindi siya nagwala. Hindi siya, tiniis niya lahat. Para saan? Alang-alang sa kanyang mga disipulo. Kasi once na siya bumigay, siya nagwala, siya gumanti ng masama, nagmura. Ano nangyayari sa kanyang mga tauhan? Di wala sila naging halimbawa. Palpak din pala sasabihin ng mga tao. Pero ang ginawa ni Christ, alang-alang sa kanila, I remain to be holy. I kept myself sanctified. You see? It's more than a fasting. Yun ang fasting na ginawa ni Christ. He set us free. Kaya sabi niya sa Matthew chapter 11 yata yun, come all of you who are heavy laden, and I will give you rest. Okay. Tingnan natin. I think that is in Matthew chapter 11.
Okay, chapter 11, verse 28. Ito ang sabi. Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Yan ang tunay na kapahingahan. Take my yoke. See? Yung yoke ba ng Panginoon natin, mabigat? Kaya nyo tayo pinakawalan doon sa mabigat na yoke ng slavery of sin, yoke ng kasalanan. Sabi niya, yung yoke ko naman, ito, verse 29, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle, humble in heart, and you will find rest for your souls. Verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. Bakit? Bakit yung yoke niya is easy and burden is light? Kasi siya ang nagpapasan lagi. Si Christ ang nagpasan ng ating bigat. Actually sa Israel. Dito sa atin sa Pilipinas, I don't know to other countries. Sa farming, sa plowing of yung nag-aararo, isang baka lang ang ginagamit natin sa pag-aararo. O isang kalabaw lang ginagamit natin. Sa Israel, partner. Partner. So, anong pinapartner doon? Dalawang baka o wala silang kalabaw doon. Dalawang baka. Pero mapapansin natin, hindi parehong malakas yung baka doon. Isang magaling na baka at saka isang tinuturuan palang mag-ararong baka. Kaya may partnership. Pero yung lakas nila, tulong sila. Pero palibasa yung isa, tinuturuan palang na baka, at mahina pa, hindi pa siya naigagay ng gusto. Yung bakang malakas, steady ang lakad niyan, steady. Yung isang bakang tinuturoan pa lang, nagwawala yan. Gustong kumawala, gustong umalis. Okay. Kaya lang nakayok siya doon, dalawa silang nakayok doon, yung isang bakang steady, steady lang ang lakad niya. Hanggang sa itong yoke na nandito sa bakang tinuturuan, unti-unting nasasanay na maging steady na rin. Kasi ang maganda dito sa malakas na baka, katong nung hila sa kanya nung isang baka, hindi siya natitinag. Dire-diretso lang siya habang nag-aararo. Hanggang sa bandang uli, itong baka na tinuturuan na ito, unti-unti nagiging steady. Hanggang sa yun, sabay na ang lakas nila. Pero lahat ng bumabatak ng lakas, yung steady na baka. At yung bakang tinuturuan, magaan ang kanyang pakiramdam sapagkat may baka siyang kasamang steady lang ang pag-aararo. Pero once na naturuan na itong baka na ito, siya naman ang magtuturo sa mga bagong baka na isasama sa kanya. Ganon ang nangyayari. Pag nagtitrain sila ng bagong baka, ititrain sila sa pag-aararo. So, may partner. Pero kung wala nang tuturuan na bagong baka, partner pa rin yan. Bakit? Kasi, pag nanghina yung isa, meron pa rin malakas. Yun ang pagtitrain nila ng mga baka na mag-aararo. Ay, sabi ni Christ, take my yoke. For my yoke is easy. Bakit? Kahit nahihirapan ka, basta ako, steady lang ako. I will sanctify myself for you. Hanggang sa matuto ka. Nung natuto ang mga alagad, kayo naman na. You have to train others. You have to give your yoke, or you have to make the yoke of others easy. Yun ang ginawa ng kanyang mga alagad. Making the yoke of others easy. Make their burden light. Kaya yun ang fasting ni Christ. Yun ang gustong-gusto ng Diyos. Na maging blessing tayo sa ibang tao. Hindi tayo pabigat. Diba kay Abraham, ang sabing ganun I will bless those who bless you. I will bless you. I will bless those who bless you. And you will be a blessing to them. Meaning, ang pagtawag sa iyo ng Panginoon, hindi lang ikaw ay kanyang i-bless. You will also be
the reason of blessings na natatanggap nila. Bakit? I will bless those who bless you. Okay? So mga kapatid, ulitin ko sa inyo. I am teaching this because it is not because I can do this. Partly, magagawa ko siguro. But since nandyan si Christ, hayaan kong turuan niya ako. Para ako isang bakang nagpapaturo na nagpapaturo sa Kanya na ang aking Panginoong Jesus ay steady lang sa Kanyang ginagawa sa ating buhay. So magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid at maraming salamat sa inyong patuloy na sumusubaybay. Next meeting ng ating pag-uusapan naman ay yung Luke chapter 4, yung and recovery of the sight for the blind. Okay? So, if you have any question, pwede kayong humabol pa. Ryan, sana na nakatulong ito sa iyo. Marilyn De Vera, Mary and Dardy, and then Humabal Channel, Cheray Bisaya. I hope na nakatulong ito sa inyong pag-unawa sa Bible. Okay, you have still time to, you may ask still question kung meron kayong gustong sabihin, meron kayong babati. O nga pala, aking binabati rin sila Gideon Safra sa Makilala doon sa Mindanao. Okay, ito sila Pastor Al, binabati ko rin sila. Ganon din sila Pastora Loli Estalero, na doon ako kahapon nagsalita sa kanila. Ang pinatinalakay ko doon is about Thanksgiving, kung paano magpasalamat sa Diyos. Binabati ko rin sila Pastora Dida, binabati ko rin sila Pastor Rod Galimit, okay, sila pa Jamie Sulit, at ang sila Pastor James Kadayong, Ferdi Togonon, si Renato Bacani, okay, sino pa, sila Rosarte, at marami pang iba. Okay, so kung hindi ko man kayo naalala, pero sa puso ko ay naalala ko kayo. Okay, so marami pa rin kayo. So, lahat ng bagay nito ay aking binabalik ang papuri sa ating Panginoon. Salamat sa inyo. In Jesus' name, I pray. Amen.